Alright, so ito yung sample ng ating video. 4K 30 frames per second. So hawak ko lang yung camera sa kamay ko and naglalakad lang ako ngayon. Yan. Road naman tayo, naka-mount yung ating Akaso V50x sa mountain bike. So yung naka-open dyan yung ating gyroscope and photo stabilization.
Yun yung phase 7. Mga gawa sa bricks yung mga bahay doon. Bricks made of clay.